Okay, so mga kaibigan, magluluto po tayo ng tinola, chicken tinola. Ito po yung mga kailangan nating ingredients. Ayan, so sibuyas, luya, sayote, additional cubes para pampadagdag ng lasa. Kailangan rin natin yung bawang. Okay, so yung mga gulay naman na kailangan natin para sa mga mommy, especially sa mga nagbe-breastfeed, ito, meron tayo ditong malunggay, tsaka dahon ng sili, pampatagdag ng lasa. Of course, syempre hindi rin natin na pwedeng kalimutan yung ating main ingredient, yun ang manok. Yan, so pinahiwa ko na rin siya sa palengke nung pagkabili ko para at least mas madali. Kailangan rin natin ng chicken broth para sa sabaw. At syempre, mainit na kanin para mas masarap ang pananghalian. Okay, ilagay na natin yung mantika para magisa na natin. Ayan. Okay, painitin na natin yung mantika para mas madaling maluto yung mga sahog natin. Okay. Alright. Okay. So, usually, inuuna ka talaga yung luya. Pero this time, unahin natin yung sibuyas para may iba naman. Ayan. Okay. Make sure na walang masasayang. Ayan. Tapos lagyan na natin yung luya. Tapos ngayon, lagay naman natin yung bawang. Ayan. Tapos igisa lang rin natin. Madali namang makikita kung luto na yung mga rekado natin eh. Lalo na yung bawang. Pag nag golden brown na siya. So, ayan. Idagdag na natin yung patis. Pampatagdag lasa rin yan. Okay. Haluin. Okay. So, bago natin nilagay yung manok, dapat malasa na siya. Para at the same time na mamarinate din yung manok natin habang ginigisa natin. Okay, so ayan. Gisa lang natin na mabuti. Alright. Okay, so ngayon lagay na natin yung manok. Ayan. Boom. Sasaluin natin. So, ayan lang natin siya maluto ng konti. The more na matusta siya, mas okay. Para at least the marinade siya at the same time. Sumiksik sa manok yung lasa ng luya para mas masarap. Ayan. So, habang walang ginagawa ngayong lockdown, gusto mo matuto magluto, ayun, maraming videos dyan. Pero syempre, kung magsusubscribe ka, I'm sorry, at kiklik mo yung notification bell. Of course, following days, makakapanood ka pa ng ibang tutorials. So, ayan. Pan muna natin.
para mas madali siyang maluto. So, mga after 15 minutes, haluin ulit natin siya. Okay, so habang niluluto natin, prepare ko muna yung mga gulay. Okay? Okay, so after 15 minutes, medyo okay na siya. Medyo naluto na yung kabilang side. So, hahaluin lang ulit natin siya or babalik ta rin para at least parehong side ng manok yung maluluto. Ayan. So, gusto ko kasi sa tinola medyo matutustak ng konti yung manok para at least mas malasa. Yung medyo may pagka brownish. Ayan. So, after nyan, 5 minutes, lalagyan na natin siya ng tubig. Okay, so nakakalimutan kong i-record. Kamali ako ng pindot, hindi ko na-record yung time na nilagay ko yung chicken broth. So at this time, pinapakuluan na natin yung manok with the chicken broth. So ayun, let's just wait for several minutes bago siya kumulo. Then let's proceed with the next step. Okay, so ayan, kumukulo na siya. So ang ilalagay na lang natin is yung paminta tsaka yung mga gulay. Then pakaluan lang natin ng saglit. After that, it's good to go. Okay, so tapos na po ang ating tinola for today. Ayan, so nililipat ko na lang siya ng lagayan. Then let's enjoy our lunch. So there. Okay. Okay and okay. Okay, so guys, thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe for the next video. Thank you so much. Bye bye.